Good morning, good afternoon, and good evening mga Kakuripots. So, ito ang Sola Kaka SM802, okay? So, pinadala sa atin ngayon para i-review ko. So, 800 pesos lang to tapos hot swap pa ang switches niya. Pero bago ang lahat, kung naghahanap kayo ng desk mat or extended mousepad or customizable mousepad, punta lang tayo sa Level 1 PH. Both sa Lazada and sa Shopee meron kami. So, chat nyo na lang CSR kung paano magpa-customize dahil nagko-customize rin kami. Links will be at the description down below na lang. So, what's in the box? Itong Sola Kaka SM802. May switch puller, extra switches, not so sure kung anong tawag sa ganyang switches. Extra top and bottom solid shell. And USB Type-C to Type-A cable. Don't forget to remove the plastic covering na lang sa skates bago nyo gamitin. So, nagamit ko na yung mouse na to, kaya nga review video to. So, para sa akin, 800 pesos, not bad na. Hot swap pa yung switches niya. Hot swap pa yung switches niya. Yung sensor lang, ngayon ko lang nalaman na SPCP199 ang sensor niya. So, never heard. Okay, kahit sa Amazon website or any website nila, hindi nila stinate to. Ngayon ko lang talaga nabasa yan. So, yung sensor, mamaya malaman nyo kung kamusta naman ang experience ko sa kanya. Pero try mode siya at nasa ilalim yung mode button switch niya. Okay? So, andyan na rin yung pang switch ng lightings. So, pagdating sa physical aspects ng mouse na to, di ko nagustuhan yung pagkakadesign dito sa may scroll wheel area. Kasi pag nag-scroll ako pababa, tumatama yung daliri ko at medyo matalas yung area dito. Okay? So, dyan sa mismong baba ng scroll wheel. May mga other mouse naman na ganyan rin, pero isa siya sa ganon. Tapos, hindi ko rin gusto yung nilagay nilang switch sa scroll wheel. Matigas. Medyo matigas for me. So, yung switches na included naman sa left and right clicks niya ay yung Huano Black Shell Blue Dot. Okay? So, sa akin, walang problema. Halos same lang siya sa Huano Transparent Blue Shell Pink Dot. Tapos, na-try ko rin ilagay yung Huano Transparent Blue Shell Pink Dot at gumagana naman. Kaso ang napansin ko lang, parang mas malaki yung Huano Transparent Blue Shell Pink Dot kaysa sa Black Shell Blue Dot, yung sa stock. Pero, ang iba lang naman sa kanya is hindi nagla-lock yung Transparent Blue Shell Pink Dot pag sinaksak mo na. Pero nung ginamit ko, wala namang problems. Okay, hindi naman siya maluwag or anything. Pero yun nga, hindi lang siya nagla-lock in place. Kasi yung stock switches niya, makikita mo magla-lock talaga siya. Na-try ko rin siya with TTC Gold ba? And Black Dots. Gumagana pa rin siya. Pero yun nga, hindi rin siya nagla-lock. Dagdag ko na lang na yung side buttons niya dito. Pero tandaan nyo, 800 pesos lang to yung buttons niya, hindi siya ata switches. Para siya yung included na extra switches na sinabi ko kanina. Parang membrane feels, ganun. Tapos, yung stock skates niya, definitely, pwedeng palitan dahil pag ginaglide ko siya sa mousepad ko, maririnig mo talaga na magaspang. Okay? Rinig na rinig talaga yung sound kaya hindi siya ganun ka-smooth. So, pagdating naman sa weight, yes, ako, para sa akin, the lighter the mouse, the better. So, around 62 grams siya. So, for me, so average lang. Pero para sa 800 pesos, bihira akong maka-experience na ganun ka-lightweight. Siguro, not so sure siguro lang Ito na yung pinakamagaan na around 800 pesos na na-try ko. Okay, sa budget range talaga. As in yung budget talaga, below 1K. Pero kahit na ginamit ko siya, hindi ko naman siya na-feel na mabigat or anything. Kahit na nasanay na ako sa around 50 grams below na mga mice. Okay, so not bad naman siya. Ang only problem ko lang sa kanya is parang ang drastic ng pagkakabagsak nitong shape na to. Dito. Ayan, parang talagang bagsak kasi siya. So, nung ginagamit ko siya, talagang napansin ko na iba yung shape niya. Kasi yung nakasanayan ko, which is yung Zaopin Z1 Pro, sakto lang yung niya, hindi bumabagsak. So, parang medyo level pa rin. Pero may konting bagsak pa rin naman. Tapos, yung body naman niya, so, yung overall na shape ng body niya, for me, yung hump, not bad. Sa akin, sa hands ko. So, if ever fan kayo ng Zaopin Z1 Pro, okay rin to sa inyo. Kasi halos same lang siya ng hump na mas mahaba lang ng konti sa Z1 Pro. Pero hindi naman to the point na sing taas na siya ng X3. Okay? So parang Attack Shark X3. So parang Zaopin Z1 Pro talaga yung hump niya. Kaya
fit na fit sa kamay ko. So, may kanya-kanya tayong preference pagdating sa hump. Hindi ko kasi trip yung X3 na hump. So, eto, mas trip ko yung hump nito. Tapos, kahit na 800 pesos lang siya, may software rin to. Ang default hertz niya ay naka 250 hertz lang. Kailangan mo ng software para mapalitan mo to 1000 hertz. Pero, may sobrang sablay sa software. Hindi mo ma-adjust yung DPI. Di ba? Sobrang fail lang nun. Ewan ko, siguro kailangan nila i-update yung software para naging useless tuloy yung software. Hindi mo mapalitan yung behavior ng lighting ng DPI rin. Konting galaw mo lang, tapos iwan mo, nakailaw lang siya. Pero nawawala pa rin naman yung ilaw in a while. Pero yun nga, pag ginalaw mo, iilaw siya ng siguro mga around 5 to 10 seconds. Sayang battery. So, yung battery life naman, hindi ko na ganun ka na test. Kasi yun nga, hindi nga siya bagay sa hands ko. Nahirapan ako maglaro. Pero, na-try ko naman yung sensor niya. Yung unknown sensor. So, tingnan nyo na lang. So, yes guys, ito na yung sensor test natin. Kasi hindi ko alam kung anong sensor to. So, tetest lang natin kung nag-spin out ba to. Okay, so ngayon, ang settings ko is, ang DPI ko sa mouse is 1000. Tapos, 0.23 ang sense ko sa Valorant. Ayan. So, eDPI ba tawag dun? So, ayan. Kita nyo? Hindi naman. Ayan. So, hindi naman siya nag-i-spin out. Okay naman. Mabilis na yan. Ewan ko. For me, exage na to. Okay? So, not bad naman siya. Para sa 800 pesos, di na lang siguro nila sinabi yung brand or mismong specs kung anong ginamit nila dito sa sensor. Pati pala tong battery, medyo mabilis palitan. Ayan isang slide mo lang netong plastic part, lilitaw na kagad yung battery. At andito na rin yung hugutan ng saksakan ng battery. Mabilis lang talaga siya mapalitan. So, feel ko medyo modular na rin tong mouse na to, di ba? Ang bilis palitan ng battery and switches. Yun naman yung dalawang feel kong kaya mong palitan. Kasi pinalitan ko rin yun sa mga mouse ko. Yung pati battery. Okay? So, bakit mo bibilin to? 800 pesos, ang bilis palitan ng lahat. Pag nasira yung switches, mapapalitan mo kagad. For me, basta tumagal yung, yung pinaka PCB niya, sobrang sulit na nito. Tapos, medyo lightweight pa siya para sa price niya. So, ewan ko, okay na okay siya. Unless, wag lang kayo mabother dun sa shape niya nga na wabagsak. Pero ako kasi, nakasanayan ko kasi hindi super curved, di ba? Sanayan lang naman yan, sa totoo lang, kung anong unang mouse ang masanay kayo, dun na kayong nag-i-stick. Ewan ko, ako ganun. Okay? So, thank you again to Solakaka for sending their SM802 na budget mouse. Okay? So, links will be at the description na lang kung gusto nyong bilhin to. Andyan lang yan. Okay? Click nyo na lang yan dyan. So, like this video naman kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. Actually, pwede rin i-click tong mukha ko. Okay? Yung picture dito. Okay? So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!